Tinawag na ill advised ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ang executive order ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na payagan ang mga pogo sa Pilipinas kaugnay sa isyu ng mga pogo kasama na rin sa mga iimbisigahan ng PAOCC si dating Presidential Spokesperson Atty. Hari Hari Roque. May unang balita si Tina Panganiban Perez. Sa pagharap ni Atty. Harry Roque sa pagdinig ng kamera tungkol sa mga pogo, inusisa siya kaugnay sa bahay sa Benguet na nire dahil sa posibleng koneksyon sa mga pogo kung saan dalawang dayuhan ang inaresto. Nauna nang sinabi ng PAOK na isa sa mga arestado wanted para sa malawakang fraud sa China at panloloko umano sa halos 200,000 tao. Hindi ko po kakilala itong dalawang tao. Inaamin ko po that I have an interest in the corporation that owns the house. With this development, sir, uh, we will uh, include uh, former spokesperson Harry Roque in our investigation. Ipapasagpina naman dahil sa pang-iisnab sa mga komite ng Kamara, si Cassandra Lee Ong. Si Ong ang sinasabing kinatawa ng Lucky South 99 Pogo sa Porak, Pampanga na sinamahan ni Roque sa Pagcor para magtanong tungkol sa umano'y hindi nare-remit na bayad ng kumpanya nito. Maliban sa joint hearing ng House Committee on Public Order and Safety at ng House Committee on Games and Amusement, plano rin ng Kamara na magsagawa ng inspeksyon sa mga Pogo. Inaasahang kasama rito ang ilang leader ng Kamara. Humarap din sa pagdinig si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na sinabing sangayon siya sa Pogo Ban na dineklara ni Pangulong Bongbong Marcos. I will kick out Pogo in this country. Pogo is a money laundering operation. Kasama niya ang anak na administrator and chief executive order naman ng Cagayan Economic Zone Authority o CESA na itinanggi namang may Pogo roon. I want to categorically state that there are no pogos in the Cagayan Special Economic Zone and Freeport. May komento rin magama mag kaugnay sa Executive Order No. 13 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa pag-regulate at pagbibigay ng lisensya sa gambling at online gaming facilities. It was ill-advised. They did not study it well. My God, bogo was banned by Cambodia, banned by many countries in Central Asia, and we adapted it here. And why is it that until now, you have Pogos in Banban and Porak and uh, without Pogor being able to control them? Is that a wise decision, wise uh, activity? Do you believe that Executive Order Number no. 13 that was issued by the former President Rodrigo Roa Duterte is a was a mistake? Yes, po. Okay. Because all the powers was transferred to uh to Pagkor. Yes, po. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.